10 lumpiang Shanghai. Food trip. Tapos 2 chicken empanada. Kain muna tayo dito. Gusto mo? Kaya tayo muna dito. Sarap man, no? Bili pa tayo. 4. 4 na ganito. Sige, tag-iisa pa tayo. Sarap lang kami dun sa empanada nila eh. Kaya naisip namin bumili pa ng 4, tag-iisa kami. Kasama ko si Ice, kami naman 2 pupunta. Sikat na sikat to dito sa city ng Mangaldan. So dito bilihan ng buko sa ng iba't ibang foods. Pag napadaan kayo sa Pangasinan, yan, puntahan yan, yan, no? Doon lang simbahan eh. Yung chicken empanada naman, 4.30. Tapos, pag isa 8. Yung lumpia, 5 isa. Ang sarap. Pang sloppy soil na kainan. Tipid na tipid ka na doon. Pang ulam na yung lasa kasi. 34. 34? Oo, parang 750 lang ang isa. Oh. Pero pag isa, 8. Tawa ko sa chicken empanada to. Yun yung pagkakaluto. Solid. Grabe yung daming dragon tayo. Wow. Ganda ng langit. Lumado yung tubig. Oh, yes! Oh. Wow. Silaw yung mata ko. Saka pakagwapo ko. Naiwan namin susi sa loob, tapos nalaki buong sasakyan. Tapos humingi kami ng tulong sa mga lokal dito sa San Fabian. Bigyan naman kami ng tulong. Nabuksan namin sa sasakyan at nakuha na yung susi. Salamat po sa mga tumulong sa amin. Wow. Yung dagat oh. Parang dilim-dilim na dun sa ibang lugar oh. Sobrang lakas ng hangin mga kosa. Kasunod na pag tahimik na yung hangin, saka tayo malis. Yun mga nasa beach, nagsialisa na. Ganyan yung pakiramdam ngayon sa labas, sobrang mahangin. Naka-tent sila kanina. Lakas ng wave. Lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin, mahalog yung sasakyan. Oh. Uy, grabe naman. Grabe yung waves mga kosa. Grabe naman talaga. Grabe talaga mga sloppy soil. Alisa yung mga kapwa natin sloppy soil sa dagat mga kosa. Muna tayo. No. Dagat na ako. Desisyon na kami magsiuwian mga kosa kasi hindi rin namin ma-enjoy dahil may mga bata. Hindi naman pwedeng lumango yan eh. Lalo malamig yung hangin sa labas kasi na umuulan.